Ayan, na pa kami nagburas ni kamatis. For sale, kamatis. Kitaan nyo. Dahil di nga kamatis, medyo na-alsem. Isunganahan kayo nga sweet. Ay, dahil di para kanyayo. Na-alsem, kakabsat ko nga nagurat. Amo yun, nalakalang ti panglakok. Dahil to'y. 250 ti may sa kilo. Apay, nagrigat ko pa, nagburas. Lumadidakit, gumatang dihan lata. O, diba? Niya, dapat itigis na. Ipadawat ko dahil rejecten kakabsat ko nga nagura. Dagiti napapait nga kakabsat tayo. Madidakit, agragsak iso nga kastaunay ti kinapait ta. Para kanya daday ni dapat kuti-kuti jo nagnaninigas sa dayto. Kakabsat ko nga inurat. Kailangan mi nga punas-punasan. Ta syempre, specialty pression na 250 ti may sa kilo. O, ibagay lang kakabsat ko no. Kaya't nyo pa nga ipabugo ta. Bugwam mi pa. Ta 300 no. Hante may sa kilo. Agsaya ikaw matawa ng salinga. Madaman kaya nakabidyo ka. Madaman kaya tagsaritan. O. Nyakit din. Muenes kabgabe. Tawag to gumatang tila ko. Pangagantuan, takadwa man naman. Aray ko, bisko! Hindi kasi kakatuwak nga ko rin. Kasi kung sobra ilit ng bumbong siya. Hindi kamate. Ito, agmusi, igbutnok ko na. Dati sungko ko mga kadwa. Hangat tumalab. Hangat tumalab di tamay dito na ang sir. Ay, ako. Aray ko! Anya, makabanog. Ibagayo na, dati mayat nga gumatang ni taila ko yo. Nakala mo sa kanaglako. Mano? 25. 250. Bravo ko na namin sa kanya. Punasak pa yo. Banog ko ba nga naman nagburburas? Patay, 500. Sa bali ba kinabang guys? Wala mo matlat tati gumatang niya. Pagbirinda na nabanog ka pa ng timulong. Para bakat na guys. Sa dot nagbakat. Nagburburas. Sa mati para punag. Tapos, dumawat. Pagbirinda na kayo di pagbirinda na. Di pa'y nairef. Ato'y guys nga, dikat nga, nabangdasan. Ang ano sa konta. Di na kapag hamulag voluntaryong pabirienda ito taon. Mabalal ta mami, nag-arte ka match. Sakto po, tip ko mabalil na ta. Pili-pili kayo ang kayo agbiag mo na. Pasurot na, wala lang kumasok drink guys. Pero Nagkatudanong pa dyan. Mineral water. Di lang babainan. Babay. Bayandan mo mayaman na kwa. Ikang katiman nga tangke nga kok. Oh, unlimited. Kapag narami na driver guys. Pasin. O, duwa lang tinagbali na nakakabsa ta. Ado mo ti-reject. Yung uremot, may atlat na reject kung kuna. Damot ito yun ni, oh. Diba? Babasit lang gamin yung reject. Ni! Ada tinag-cute ka tarong. Nagbasit, nagkotong. Yung na yung mas tatay, di kakabsat ko niya. Kita niyo man eh, oh. Mas tatay, di kakabsat ko. Tarong is life ko kunada. Alaak man dahi ta. Si dauk man.